Magandang umaga po. Mula po kami sa In Defense of Human Rights and Dignity Movement o I Defend na bahagi ng Siklab. Gusto naming simulan yung aming pagbabahagi ngayong araw na ito sa pagsasabi na ang pananagutan ay dapat tinitiyak lalo na ng mga nasa pamahalaan. Ang patuloy na pagdedelay sa proseso ng paglilitis ay nangangahulugan ng pagtatakip sa kasalanan ng Vice Presidente at sa lahat ng mga nakinabang sa ginawang pagpapasasa sa kaban ng bayan. Ang mga hakbangin na ginawa ng Senado sa pangunguna ni Senate President Escudero ay lantarang pagnonormalisa ng korupsyon sa loob ng ating gobyerno. Sa mata ng taong bayan, malinaw na ito ay pagwawasiwas ng kanilang kapangyarihan at pagpapakita ng kulturang mayroon sa ating pamahalaan, na lagi na kaya nilang takasan ang kanilang mga kasalanan sa mamamayan. Hindi na dapat hayaan pang makapagpatuloy ang kulturang ito. Mula sa mga tanong na ayaw sagutin sa mga pagharap ng Vice Presidente sa mga mambabatas, sa mga tantrum na hindi maaresto, hanggang sa pagdribol ng mga kakampi sa Senado, patuloy na ninanakawan ang mamamayang Pilipino. Hindi lang ng buwis nating pinaghihirapan, kundi pati ng ating karapatan na magkaroon ng isang matapat at matinong gobyerno. Napagsumikapan ng mga pamilya ng biktima ng giyera kontra droga na maisampa ang kaso ng crimes against humanity kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Isusunod natin at patuloy na pagsusumikapan na tiyaking magkaroon ng pananagutan ang paglustay ng pera ng bayan at malalang pagwawasiwas ng kapangyarihan. Para kay Senate President Escudero, 10 na mga kakampi niya sa Senado, hindi namin kakalimutan ang pagtatakip ninyo sa mga kasalanan ng Vice Presidente. Para kay Vice Presidente Sara Duterte, patuloy kaming maniningil hanggang sa huling sentimong nilustay ninyo dahil yan ay katas ng araw-araw na paghihirap ng bawat isang mamamayang Pilipino na ginamit ninyo para sa inyong kapritsyo. At sa lahat ng mga Pilipino, lagi po nating tandaan sa pinakaubod ng paglikha ng isang paggugobyernong nakabatay sa karapatang pantao, malaki ang pagpapahalaga sa usapin ng pananagutan. Bagamat sa realidad, iginigiit ito ng sambayanang nagtitiyak na bahagi siya ng proseso. At sa panghuli, ang mga accountability mechanisms ay hindi lamang mga written policies. Kailangan ito nagmamaterialize sa lahat ng pagkakataon. Kaya hindi tumitigil ang ating panawagan, ituloy ang proseso ng paglilitis, karapatan ng mamamayan na malaman ang katotohanan at deserve ng taong bayan na magkaroon ng pananagutan ang mga lumulustay sa buwis ng bawat isang mamamayan. Salamat po.